Hi guys, mga boss, manangalods. To this video, meron tayong panibagong unit. Isang forward, Isuzu forward. So malaking unit yung tinitira natin ngayon. So galing ito sa Zamboanga. So di ko alam kung saang particular place ng Zamboanga, basta Zamboanga Norte ito galing. Nakalimutan ko na ito saan galing, anong particular area. So yung problema niya is hard starting at saka low power. Hard start to at saka low power. So yung kanyang makina is 6HH1. So 6 Hotel 1. So bagong makina to. Straight 6 Hotel 1 engine. Ayan, binaklas agad sa mga Nakmar boys natin dyan. So yung nakita nila dyan sa scanner natin, ito yung parang injector yata. So injector lang kanyang suspect dyan. So, kaya binaklas nila yung valve cover so para makita yung injector. So ano kaya, sure ba yan kung injector talaga? So ayan, tinitest nila yung injector. Ayan, walang ibibugang pressure, tinitest nila. So meron tayong injector tester, so wala talaga. So ito, number 2. Yung number 1, palyado na, wala na talaga, busted na. So yung ito, number 2, okay. Yung sunod na injector. So parang may dalawa ng sira. Nakita sa technician natin dyan na si Mr. Ayan Magusara. So mayroon ng dalawang palpak na injector dyan. So ilan kaya habang matapos niyang i-check lahat ng mga injector nito, ilan kaya yung sira dyan? Kasi straight 6 yan. So 6 na injector talaga yan. Kasi 6HH1, 6 Hotel 1. So siniparate niya yung sira at saka yung hindi sira, yung magagamit pa. Ititest talaga natin yan. So makikita naman natin sa injector tester natin kung okay ba yung buga. Yun, wala ng pressure, loss compression na taga, wala na ibubuga. Parang busted na itong injector na ito. Meron pa naman. So hindi lang nahigpitan yung tornilyo dyan. So parang goods pa rin yung injector na yan. So may tatlo na siniparate. So ilang beses natin, pinaulit-ulit natin yan, ni-review para ma-conclude natin na sira talaga. So hindi lang isang beses tayo nag-test sa mga injector niya sa unit na yan. Talagang inulit natin, ni-review natin para to prove na sira talaga bago tayo mag-request ng pesa. So parang sira yung tatlo yung magagamit pa at saka tatlo yung sira. So ito yung bagong bili natin. Ito surplus na to at ito yung una na isasalang natin sa ating machine. Yan, injector tester. So dito tayo. Fire. So yan. Napakalakas. Goods na to, goods. Boss. So ito yung pangalawa. So ayan. Okay na okay. Ayan. Mga ko driver bulas ng gamay. So pangatlo na tayo. Ito na ang pangatlo natin testing. So run. Dito na. So ayan. Kitang-kita nyo. Indutan ang bitura eh. Nam-nam. Very good. Good na goods. Tatlong injector yung sira, tatlo din yung sinupply natin, tatlo yung sira. So pinalitan natin yung tatlo. So syempre lahat ng injector dyan galing Nakmar Auto Parts and General Merchandise. So tayo lang ang nag-supply dyan. Buti nga meron tayong stock. So kaya madali lang. Nagpalit tayo agad na injector dyan. So tayo lang mismo. Galing lang sa atin yung mga injector na yan. Yung pinalit natin. So tatlo. So yung pinalit natin dyan is tatlong surplus na injectors. Pinalitan natin. At saka yung injector oil seal. Lahat ng injector oil seal kasi may tama na pinalitan na natin lahat yung injector oil seal. Kasi tumatagas na yung kanyang oil. Yung kanyang crudo. Kasi parang ano na yan, damage na yung dahil sa katagalan, kalumaan ng kanyang oil seal, kailangan talaga palitan.
So habang binunot natin yung 6 na injector, pinalitan natin ng oil seal para walang tagas yung crudo dyan. Kasi na-brittle na yung kanyang oil seal, wala na, damage na. So pinalitan natin dyan 6 na oil seal, injector oil seal at saka 3 injector. Yung damage na 3, pinalitan natin. Surplus lang ang ano natin dyan, pinalit. So ayan, kinakabit na ni Mr. Ayan Magusara yung lahat na injector kasama yung 3 na sinupply natin. So yan ang surplus yung hinawakan niya na injector. So sana mag-goods yung trabaho ni Mr. Ayan Magusara dyan. At saka kay Ayan Magusara, pati yung kasamahan niya, kung sinong kasama niya dyan pag ayos sa unit na yan. Sana mag-goods. Ayan, kinabit na. Medyo mayat-maya, under na yan ha. So, remember, yung problema nito, hard starting at saka low power. So, sino ba hindi mag-low power na sasakyan dyan? 3 lang ang injector ang gumagana ng insakto. So, yung 3, wala talaga, malfunction yung 3 injector yan. Kaya nga, low power at saka hard starting talaga. So, maka-start siya pero gamitan natin ng pang-amoy. Lagyan nating RC1 yung kanyang intake para maka-start. Pag wala, pag hindi mo pinaamoy, wala talaga. Hindi talaga maka-start. Hindi talaga ito hard starting. Hindi talaga maka-start pag walang pang-amoy sa intake. Kaya kung sa Bisaya pa, ginagamitan natin ng kati. So yung ginagamit natin dyan, RC1 o di ba penetrating oil. Pwede na yan, maka-under na yan. So ayan. Kinabit na yung cover ng valve cover dyan para makita yung trabaho nila mamaya at maya. Tingnan natin yung trabaho sa mga knockbore boys dyan. Kung na-solve yun nila yung inindang sakit sa unit na yan. Nakapag-solve sila ng problema sa customer natin. Ayan, parang malapit na. So, hose na lang ikinakabit nila. So, try natin. Makinig tayo. Pag matapos sila dyan, may kabit na lahat. Hey, boss. Yan! One click! One click! Pininitaan niya kanyang kalagayan mga guys. Ayan! One click! Let's start to natin. Pagkas na, pagkas. Ayan! Click na. One click na kumpada rin yung unit na yan. Para na-solve na yata yung problema. Click na. So open natin. Pag okay na yung problema, road test. Ayan. So, road test mga nakar boys. Ano yung kono na inalay aso pag reproduce ka aso pwede cleaning ang nagpinagpay. Buka pag-ibig mo. Up. Video boss. Papa Abdul. Papa Abdul. Tapos. Papa pa yung mga idol natin dyan. So, pinapapap nila yung sa tindahan natin. Pinakita nila na nakaayos naman sila ng another unit. So isang forward unit, isang malaking unit. So hindi lang tayo tumitira ng mga SUV or XUV. Tumitira din na tayo ng mga malalaking unit. So ayan, road test ng mga bata natin dyan. Sana goods na goods yan. Walang palpak yung trabaho, no? Mga trabaho nyo. So congratulations mga Nakmar boys. Maraming salamat. Seatbelt para hindi mahuli ng LT Highway Patrol. So ayan, parang okay na yung takbo dyan. Kasi yung iniindang sakit dyan, hard start lang at saka low power, pero mukhang okay na yata. One click na kung paandarin natin ang unit na yan. Saka hindi na low power. So ibirit nyo yung makina mayat maya kung okay na yung daan, kung clear na yung daan, ibirit nyo. Ayun, binirit na yung makina. Parang okay na yata. So hanggang dito lang.
Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video sa Nakmar. Bye-bye. God bless. Again, maraming salamat. So,